mabigat na yung lagayan ng coins ko. Wow. Bilangin natin to magkano na to. Ito tag 100 to siya. Ito tag 100. So 2 4 5 6 7 8 800 yung piso. Tapos ito tig 10 na to tsaka 5 pesos. So 8 9 10 11 12 13 14 and 15 16. So 1/6 lahat yung coins natin. So papalitan natin to ng papel para maruling naman tong coins natin. Okay, bye!